Puto. Puto. Harina, 4 cups or 1/2 kilo. Sugar, 2 cups. Sugar, white sugar, ha? Or sachet of Powdered milk. Or swak, Bar Brand, 4 sachet. And then 3 cups of water. Mix. Next, 3 eggs. 3 eggs. Wow. Sarap nito. Masarap itong aking puto. Puto ni Lola. Kung malapit lang si Kuya Nas, bibigyan ko ng puto. Kaya lang malayo. One half of melted margarine. Wow. Sa templada pa lang, masarap na. Parang gusto ko nang kumain. Hilaw pa lang, gusto ko nang kumain. Ayan. Wow, ang sarap. Isang kutsarang vanilla. O kung wala kayong vanilla, optional lang ito. Kung walang vanilla, pwede rin. Optional lang, ha. Kalahating kutsaritang asin. And then, last, baking powder, 4 tablespoons of baking powder. 4 na kutsarang baking powder. Sasalain natin para siguradong wala ng bilog-bilog. Ay, walang bilog-bilog ang aking puto. Perfect! Parang perfect na perfect. Wow! Wow na wow! Lalagay na tayo sa lalagyan. Hindi natin pagpupunuin masyado kasi aarsa ito eh.
Kumukulo na. Kumukulo na, ilagay na natin ito. Sinasalang ko na ang aking puto. 8 minutes. Low heat lang. Oh, loose. Kailangan lagyan ng tela ang takip para ang kanyang usok o tubig na kumukulo hindi makadto sa Puto. puto. Ayan. Ayan. Kunin na natin, lagay na natin dito. Luto na. Ayan. Ito na ang finished product ng puto. Puto. Perfect. Puto with egg and milk. Ayan na. Ayan, tapos na ang aking puto. Finished product na. Ang sarap na nito. Thank you for watching. Please subscribe my channel. Sana suportahan yung aking channel. Kuya Nas, kung malapit ka lang dito, sana patikim ko sa iyo ang puto. Masarap. Shout out, Kuya Nas. Thank you.